Yo, what's up mga ka-god? Nandito tayo ngayon sa segment pa rin natin na A Day with Tattoo Artist Episode 7 at kasama natin ngayon si Tropa Tol. Magpakilala ka. Yo, ako nga pala si Arman Walin ng AW Tattoo Adrenaline Tattoo Studio. Ano tol? Yes. Ako nga pala si Arman Walin ng AW Tattoo at Arman Walin nga pala. Kasama natin ngayon. Yun, may konting katanungan lang tayo, Sir Arman. Kailan ka nag-umpisa magtato? Nag-umpisa ako magtato noong mga 2016. Pero hindi siya nagtuloy-tuloy. Ano tayo dun eh. Busy tayo. Medyo mayroon tayong ibang activity na ginagawa kagaya ng drum and lyre. Yung parang pasulpot-sulpot na ako. Anong age ka na nagsimula magtato? Ano ba ngayon? 2022. Ano na ako? 24. So mga ano ako nun? Mga 16? Tama 16? Tama, pero ilang taon na ngayon? 24. Ah, 24. Tama ba? Tama ba yung ano, competition? 18, mga ganun. 18 years old. 18 years old. Yun. Pangalawang tanong natin, ano yung naging inspiration mo para maging isang tattoo artist? Sa inspiration, siguro marami. Pero kasi nag-umpisa kasi ako nung mga panahon na nagdo-drawing-drawing ako sa katawan. Elementary days. Mahilig ako magdo-drawing sa katawan. Kahit ano. Minsan nga, sa isang ballpen ko, lagi yun. Nakukubos. Pang-drawing ko lang sa notebook or sa katawan ko, ganun ako lagi. Ano yung experience mo sa unang-unang tattoo mo? At sino nagtattoo sa'yo? Una experience ko sa tattoo, ako rin, sarili ko lang din. So ano, parang pala yung tropang baliw? Yeah, parang ganun. Kasi dito ako nag-umpisa. Ano parang dam? Parang mo tattoo, parang hirap naman. Mahirap. Ano, kasi ang goal ko nun, bago ako magtattoo sa iba, gusto ko muna itry sa akin. Para malaman ko kung malalim, masakit ba or masyadong madiin. Masakit naman. Masakit, syempre. Nung mga panahon na yun, wala pa tayong ganong idea kung gano'n ka ba kalalim ang dapat mong gawin. Or pasok ng karayan. Ganon, kung gano'n ba dapat ka diin. Yan ang sunod natin na tanong. Kailan ang unang sali mo ng kompi at saan? Unang sali ko ng kompi siguro mga 2017. 2020, mga gano'n. Ay, may nakuha ka naman. Wala eh. Ano yan? Sa Star Mall yun. Yung pangalawa. Alabang? Star Mall, Alabang? Hindi. Diyan sa may crossing. Sa EDSA. Sa EDSA yan. Ano ang naging experience ba dun sa una? Masaya? Nakakaba? Sa una, sobrang kaba. Kasi nung mga panahon na yun, ano yun? Siyempre, wala akong idea. Ano ba dapat gawin sa kompi? Ano ba dapat dalhin? Ano ba dapat yung mga... Dapat kong gawin dun? Ano ba ako dun? Kailangan ba tatulan ng tato? Yun lang. Tapos yung mga pangalawang kompi ko yun, bumawi na ako. Baga, ginalingan mo na. Oo, nakaba. Yung pangalawa, dapat di pa ako sasali na, pero finish lang din ako ni Dance. Yan. Si Dance mamaya, tatawagin ko rin. Pangalawa. Puro Dance na lang naririnig ko. Finish na ako nun, yung pangalawang event ko. Dyan sa ano na, sa... Dyan sa... Hindi, yung unang event ko pala, K-Star, sa ano, sa Makati yun, sa Archipelago. Yung pangalawang event ko dyan sa... Ali, nakailang kompi, nakailang kompi ka na ng sinali yun? Siguro lima. Anim. Mga ganun, anim. Lima, anim. Five? Anim. Six, anim. Six, anim. Yun, may nagturo ba sa'yo? Sino ba naging mentor mo para maging isang tattoo artist ka? Nung wala pa akong grupo, ano lang ako, self-study lang talaga ako. Tapos, ayun, nanonood-nood lang ako sa YouTube. Yun, hanggang sa nagkaroon ako ng grupo, ayan nga, sa grupo ni Edens. Napasali ako dyan. Kasi naganap ako nun eh. Sa Facebook. Tapos meron akong nakakomentar na parang isang group na magpapatator po ako. Por akos. Yun. May piniim ako ng mga member nila. Tapos nagtaray akong sumali sa group nila. Ayun. Sinanila ako. Hanggang sa, ayun, nakilala ko yung mga member. Bali, ang nagturo din sa'yo, isa sa nagturo sa'yo si Dance. Isa rin yan, sila Dance. Ano naman masasabi mo na nagturo sa'yo ni Dance? Okay siya magturo. Okay siya. Ano siya, nandun siya dun sa... Kumbaga parang sa room, siya talaga yung teacher na teacher. Ayun lang ba tinuturo yun sa pagtatattoo na? About tattoo lang siyempre. Doon lang tayo. Kahit off-cam? Ayun lang off-cam. Mabait pala talaga. Mabait siya. Wala akong masasabi dyan. Yan. Kuya ko yan. Kahit si Papa Jeff. Yan, tatay ko yan. Kuya. Yun. Punta tayo sa next question. Dumating ka na ba sa punto na nagreklamo si client? Siyempre, meron din. Paano mo na-handle yung ganun sitwasyon? Kasi ang nangyari nun, meron akong tinatong. Siyempre, bago ako. Siyempre, ang price ko lang naman, mura lang.
O magkano pala? Tropa lang naman yan, tropa lang. Siyempre, mga panahon yun, siguro, pinakamataas ko na nun, siguro, 500. Siyempre, baguhan ka lang eh, wala pang magtitiwala sa'yo eh. Mga panahon na yun, nagtatawa sa tropa ko, nagpatatok siya sa akin ng feather. Siyempre, di, gusto, ano? Gusto mo rin matatoo yung ganung part. Tinatoo ko. Yan, tatoo. Ang naging ending, di siya feather. Ano? Naging tinik siya. Naging tinik na may konting laman. Feather tinatoo mo, tapos naging tinik? Hindi, siyempre. Bangis mo to. Hindi pa ako ganun karoon ng gumawa ng feather. Hindi pa natin alam yung mga tamang way ng ano ng pag-shade. Sa bagay, kasi ako, nag-aaral din mag-tattoo. Ayoko pa sumubok eh, kasi baka kung ano kalabasan eh. Pero, siyempre, lahat naman tayo nagkakamali sa umpisa. Sa umpisa, wala naman tayo lahat alam eh. Lahat tayo kailangan natin aralin yan. Kung di tayo madadapa. Kompleto ng segment natin. Shoutout kay Das, ang tinatoo niya, bulaklak, lumabas, broccoli. Ito naman, tinatoo, feather. Naging tinik. Lumabas, naging tinik. Ah, yung tinik yung bangus. Hindi ko masabi ko nang tinik. Basta tinik. Tinikata ng ano. Oh, kasi, kaya, siguro kaya nasabi mo, kasi yung feather, di ba, pabalik. Pag ganun, tapos pag ganun. So, yung palahibo niya, yung nawala. Yung pinalalayo na. Naging tinik. Yung punta tayo sa next question natin. Sa pagtatato, ano yung porte mo o pinakahilig mong gawin? Sa porte, sa tingin ko wala pa akong pinaka-porte. Kasi halos lahat inaaral ko sa ngayon. Kasi hindi mo masasabing porte ko to eh. Porte ko yan. Hanggat hindi mo na ma-master yung isang bagay. Tama, may punta. Para sa akin ha, para sa akin lang. Para sa akin wala pa. Inaalam ko pa lahat. Kasi ano, walang humpay nga na pag-aaral, sabi nga nila. Ano pinaka, ano mo? Black and gray o colored? Sa tingin ko gusto kong mas aralin talaga yung black and gray. Kasi mahirap mo. More on ano kasi, ang sa tingin ko magiging gustong ano forte. Sa tingin ko lang ah, yung ano talaga, pointy. Sa tingin ko lang para sa sarili ko. Lining o shading? Shading. Kasi ba? ang lines medyo mahirap talaga eh. Kahit pro artist, nagkakamali pa rin sa line. Hindi maiiwasan yan. Kasi nakikita ko nga sa iba sa Facebook, ang gumawa isang straight na ganyan, no? Bilib oo, na bilib na sila kasi talagang solid yung pag-align. Mm-hmm. Yung akala nila ng mga kliyente, mura lang kasi lines lang. Oo, hindi nila alam. Hindi nila alam eh, yung pinaka-weakness ng artist. Perfect circle, tsaka ano, line. Kaya nga yung pabilog, no? Yung mga perfect na. Pero marami tayong mga artist na kilala na magaling sa mga ganyang porte. Bilang, ano, tattoo artist, ano sa tingin mo yung pinakamasakit na part na tatuan? Pinakamasakit na part sa tingin ko sa tagiliran, sa kamay, tsaka sa paa. Alulod ba? Tsaka sa mga tiklupan, kagaya nito. Ay, dito, sa kilikili. Kasi maninipis sila. Tsaka nai-stretch sila. Tsaka matagal sila mag-heal. Yun, next question natin. Totoo din ba na ano mas malakas daw yung mga pain tolerance ng babae? Just para sa akin, pwedeng oo. Kasi mas maano sila, mas matyaga sila magtiis. Para sa akin lang ah, based lang sa mga experience ko. Marami na silang ano, maano heartbreak na nararamdaman baga magaling sila magano mag-take ng pain. Oo. Parang baga nagle-labor nga kami, tatulang 'yan. Ganun lagi sinasabi nila. Bagus pa. Sa limang sali mo sa competition, tama ba lima? Anim, sorry. Sa anim na sali mo sa competition, paano ang paganda na ginagawa mo? Nung umpisa, yun nga, kagaya nga nung unang sabi ko, nung umpisa, parang ano pa ako, blanco pa ako sa lahat ng pwede mangyari. Wala pa akong dito, di ako ganun ka-prepared. Kasi nga, wala akong idea eh. Wala pa akong nag-advise sa akin na ganito dapat, ganito ganyan. Natutulog ka, ipapahinga ka. Normal lang, parang normal days. Nung mga may alam, may ano na ako, may idea na ako, tapos may mga nagtutulong na sa akin, yun, siguro mga 3 days or 1 week, ang preparation ko noon, yun, nag-stencil na ako, sinusukatan ko na yung model, tapos inaaral ko yung gagawin kong pyesa, sinusuming ko lahat, kung ano yung dapat muli ipapasok sa ganito, mga needle na gagamitin, tapos yung mga gamit na gatalin ko sa event. Ganun. Bilang tattoo artist, tol, ano na yung mga naipundar mo o naitulong sa'yo ng tattoo? Sa tattoo, napakadami. Tulad kasi, gaya niyan, dati, naglalakad lang ako ngayon, nakapundar ako ng e-bike, service, pang-service-service. Dito ko na rin binubuo yung pamilya ko, anak ko, pambayad ko sa upa, sa mga bills. Yan, lahat yan, galing katas yan ng tato. Dati, yung mga gusto kong damit. Titignan ko lang ngayon, meron na. Mga gadget.
Kasi dati, wala tayo eh. Hindi, totoo naman. Hindi naman tayo nakapagtapos eh. Oh. Pero nung napasok tayo sa tattoo industry, napakalaking ano, improvement. Baga, nandun tayo sa ano, panahon na tambay style natin, tambay na tambay, takaw-away. Ngayon, natuto tayong gumalang. Kasi natuto sa tattoo industry, kayo, magbabago ka talaga eh. Matututo kang mahiya eh. Paano pero nandun pa rin naman yung kulit mo. Paano pag walang yan na talaga? Pag walang yan ka na talaga, rockin mo. Yan, punta tayo sa... Ito din, lagi kong tinatanong sa lahat ng tattoo artist. Ano ikaw, ano ang opinion mo o masasabi mo sa mga taong mapangusga sa may mga tattoo? Sa mga taong ganyan, okay lang yan. Masayin nyo yan eh. Kayo rin magdadala yan. Para sa, basta para sa aming mga may tattoo. Huwag muna kayong magbe-base sa nakikita nyo. May, kasi mas madalas... yung mga tatuan, sila pa yung madalas tumulong eh. Aba, yung mga nakatsaleko, ayun, yung mga sila yung ano, mapanira, di ba? Rap, alam mo yan. Singit ko lang, shoutout kay Pat Perez. Ito, experience niya daw. Kasi ikaw ba may na-experience ka na? Kasi kay Pat Perez kanina kay Sir Idol Pat. Yan. Ang na-experience niya daw dati, sa jeep siya, lasing siya. Siyempre, dami niyang tato. Umupo siya ngayon daw, yung bag daw nung ali, niyakap. Baga oh. Parang pinagkamalan siyang ano, na-experience, na-experience ko na ba? Na-experience ko na yun. Dami ko na-experience na ganyan. Alo ko, mukha kong addicting na. Kahit hindi naman tayo oh. Nag-addict. Tapos maraming tatuan. Ang iniisip nila, snatcher yan, addict oh, yan. Tapos hindi pa tayo ganun ka-formal na formal pumorma. Oh. Ganyan. Ang iniisip nila sa atin, ano tayo, masamang tao. Gaitong mga mukha pa, ano. Pero dapat, talaga, no? Mali yun. Dapat, pantay-pantay lang. Pare-pares lang tayo kumakain ng ganit. Hangga't hindi pa natin hindi pa nakikita ang ginagawa ng tao. Huwag kayong magsalita ng ganun. Pangit 'yun. Magagalit si Lord, bahala kayo. Baka kunin agad kayo. Yun, napagtatukan na ba sa private part ng ano ng mga babae? Sa private part. Or nakapagbutas, nagpi-piercing ka rin ba? Piercing, ayun, ilang butas na ang ginawa mo? Sa private part? Kahit anong butas? Sa private part wala pa naman. Sa butas marami na rin. Ah, madami ka na nabutasan. Marami na rin, oo. Mga ilan na nabutasan mo? Hindi ko pa nabibili. Pero marami na. Ano na, siguro. Ano experience sa pambubutas? Sa butas, okay naman. May mga part lang talaga na mahirap. Lalo na doon sa mga singit-singit. Guys, dito sa mga rook, mga date. Pero, may at the same day, parang nakakaba. Kasi di mo alam kung may tinamaan ka ba na kakaiba. Kagaya ko, nagbutas ako sa pisngi. Yan, sa dimple. Butas ako mag-isa. Pagkatuso ko niyan, dugo ng dugo yan. Ang tagal bago tumigil. Oh, na magapa. May natamaan pala akong parang ano, ugat na hindi naman dapat tamaan. Yun, bilang tattoo artist din, tulad ng tinanong natin kay Flo G kanina, may nakipag-ex deal na ba sa'yo? Marami. Nakikipag-ex deal ah. Pero hindi ko tinanggap. Marami yan. Sa mga artist, may paano mga, may na-handle yun? May mga naka-experience nan. Sa pag-handle, siguro, sabihin ko na lang, pas tayo dyan, mas kailangan ko yung pera. Mas kailangan ko sa pamilya. Kasi may expenses tayo dyan sa tattoo eh. Mas maraming expenses dyan. Kailangan natin ng ano, kung provide ulit ng gamit. Kasi ex-deal, ang nangyari tayo sa asawa natin yan. Tsaka malabo yan, pare. Kasi nababasa ng asawa ko yan. Kaya matik yan, black yan. Sa, ano, tawag doon, paano mo i-handle yung sitwasyon na kunyari? May nag, ano sa'yo, may nagtanong, kaya magkano tatong gate? Kunyari, siningin mo gate ang presyo, etc. Tapos pag sa'yo, ba't gate na ang presyo? Yung mahal naman. Sa mga ganong tao, siguro, dapat ganito na lang gawin nyo eh. Mag-ipong kayo ng ano, huwag kayong mag-expect na bakit ang mahal. Kasi kami mga artist, may mga kanya-kanya kaming base ng ano eh, quality ng gawa namin. Lalo na mga pro, mas matataas na sila niyan. Siyempre, sa pag-stencil pa lang. Yung mga pangalan na sila, oo. Alam niyo naman kung gano'ng kahirap mag-stencil. Tsang ink, hindi naman. Hindi naman din ganung mumurahin. Tapos safe naman din yung pwesto na pagtatatuan natin. Nakahirap naman kayo, di ba? Ano niya, bigyan niyo na lang ng pansin yun, yung mga bagay na pinag-effortan ng mga artist. Hindi lang naman basta-basta namin dinidikit yan or tinutusok na isang tusok lang yan. Mahirap oras ang ginugugol namin dyan. Tapos iset, tapos yung haba ng taon na inaral namin yung mga ganong pyesa. Tama. May food po doon. Yun, punta tayo sa ano. Ano ang mapapayo mo sa mga kagaya natin na gustong maging professional pagdating sa tato o gustong maging matutong magtato? Sa mga nagsusubok na o nagbabalak man na maging tattoo artist, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Siguro, mas maganda kung sumali kayo sa mga ibang group para may mag-guide sa inyo. Tapos, kung ano man tinuturo nila sa'yo, i-apply nyo lang lagi.
Tapos aralin nyo ng aralin kung meron ba dapat baguhin sa mga tinuro nila or mas i-improve pa. Tapos yung mga nagturo sa inyo dapat yan ang wag niyo kakalimutan. Pag nandun na kayo sa taas, lagi niyo yan, lagi kayong tilingon sa likod. Lagi yan sa mga mentor. Kasi utang na loob niyo yan diyan sa mga ano. O kaya yung iba manood sa mga YouTube. Yan may mga mga tattoo artist na nagbo-vlog na nagtuturo ng mga advice, mga dapat gawin, mga kung dapat anong gawin sa mga ano, proseso ng pagtatato. Yun, dito na natin tinatapos ang segment natin ng A Day with Tattoo Artist Episode 7. Kasama natin ngayon si Tropa Tol. Ba, may gusto ko mga i-flex o shoutout? Yo, Arman Walin. Shoutout nga pala sa Team Kiki Fu. Yan. Sa Inkbee Status Solution. Yan. Okay yan. Goods yan. Yun, shoutout sa Team Kiki Fu tsaka sa ano, Inkbee Status. Yon, nasabi niya kanina, mentor niya din si ano eh, si Dens eh. Siyempre, hindi natin palalagpasin dito ang pagkataon natin. Tol, baka pwede naman tol, dito ka ulit tol. Tapit ka ulit dito tol. Suki ka, tsaka si Paolo Jeff. Ayun, pati tol, lahat itong dalawa ngayon titipo na kasama natin. Flo Jeff, tsaka si Sir Jeff. Busy pa yata si Sir Jeff. Sir Jeff, pwedeng sumaglit, Sir Jeff. Yun. Ay! Surprise tag ka ba? Tayo. Ben and Bentong. Yeah, Bigotilio. So, kasama natin ngayon sila Sir Jeff, si Dens, kaka tong dalawang. Sila kasi, tong dalawang kasi ang parang pinaka mas kahit sa kanila. Pinaka-cute. Ayun, pinaka-cute daw. Sila po yung pinaka-patanda. Yun, na natin si Sir Jeff. Sir Jeff, ano mapapayo mo sa kanila ngayon? Bilang isang nakakatanda. Matulog kayo ng maaga. Hindi, joke lang. Gaano mapapayag mo sa kanila? Ano lang, be humble. Sit down. Be humble. Sit down. Yan, mapapayag sa Jeff. Ikaw naman, Dens, ano mapapayag mo sa dalawang yan? Mapapayo ko sa mga yan. Wala na siguro ako mapapayo sa mga yan. Hindi naman din nakikinig. Hindi na mapapayo ko sa kanila. Ano? Wag lang nila kakalimutan yung mga aral na binibigay namin na sa best, sa magagandang aral o kaya mapasamaman. Wag nilang kakalimutan yan. Payo ko sa'yo. Huwag mo iwan cellphone mo. Ha? Kayong dalawa naman, ano masasabi niyo sa dalawang nagsisilbing kuya para sa inyo? Salamat. Thank you. Tsaka ano, sana ano, huwag kayong magsawa na magturo pa sa ibang, nag-uumpisa pa, kagaya namin na tinulungan nyo. Okay yeah. Na. Mamaya, last day kami sa iba. Michael Burns ka naman. Last day pa. So, kuha naman kami na iba. Ayan, flex ko lang yung shop namin. Oh, sige, flex nila. Yan, sa mga gusto magpatato at magpa-piercing, nandito kami sa Adrenaline Tattoo Studio located at number 88 Amabini Street, 2nd floor, Unit F, Barangay Kapasigan, Pasig City. Yun, shoutout sa lahat, pati sa grupo nila. Punta lang kayo dito sa shop nila. Dito na natin itong tatapusin itong segment na to, A Day with Tattoo Artist, at kasama natin sila ngayon. Peace out. Peace!